Pook o Barangay Bangkal. Ngayong pandemya, mahigpit na ipinagbabawal ang mga social gathering. Pero nitong nakaraang linggo, ang bayan ng San Isidro sa Bohol, kahit naka-MGCQ, meron daw ng bubulahaw na parang nagpa-party-party. Same here. Sobrang lakas ng disco. Wala talagang boses ng tao. Sabang bug bug bug. Kaya ang tambol ko. Bali yung tugtog po niya parang dudug dudug. At meron daw nakapag-record ng misteryosong tunog sa kanilang lugar. Pakinggang maigi ang kanyang nai-record. Para lang ganito, tug, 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 tug. Ayun ako gusto. Oh, di mo ako gusto. Gusto ko yan raw tampay ng hype niya. Uy, lado! Uy, lado! Uy, lado! Okay mga manindo, tigdapang-dapang ko lang yung tato. Tanda ng liniyo. Oh, di mo ako gusto. Gusto ko yan raw tampay ng hype niya. Uy, lado! Uy, lado! Anxiety. DJ Mark. Bong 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 bong.
Tulad Rap Remix. Halina, sumabay at tumataw. Sumayaw kasama ang remix ni DJ Juni. Udot, sige, pakita mo ka. Udot, Pagsugot na mo, Mr. DJ, play the music.